Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. Maray na hapon, mga tugang, malang init. Aldaunin. Ano nung yan? Uy, Miyerkules na pala, pizza 22 na tabi, mga tugang. Kana Abril 2026. Kumusta po kamo, mga tugang? Ano lamang an mimirindalaan ngunyan na pagkahapon? Inda kon may namumuya pang mag-group prop ning kape, pag-arog kay ning matindi an alingahot. Bueno mga tugang, habang kamo nagmumurumirindal, magsarabay-sabay naman kita, magdarangog. Tabi mga tugang 729 kHz tabi sa indong mga radyo ang DZGB AM. Siring man, live kita sa Facebook. Sa paagi po kan Samuyang official Facebook page mga tugang ang DZGB News Online. Kuda sa YouTube ang Samuyang YouTube DZGB Legazpi. Iyo mga sulog ni Nicole mo yan. Pang summer na. Marin na hapon Nicole. Maraming na hapon po. Nadadangog ka? Sige daw. Hello. Iyo. Naradamog ba rin sa on air si Nicole? Wara? Sa indo ang kunyan? Sa indo ang problema? Sige daw, testing nga daw. Hello po. Ay, wara man ang God. Number 3. Sige daw. Hello. Number 2. Sige daw. Hello po. Okay na. Number 2 pala. Nasa kon pala. Nasa number 2. Sabi na, nagutubod ka Nicole na love is blind. Oh, minsan. Sa paano Pero paagi? talaga, love is blind. Love is blind ba ng God? Paano mo nasabi? May times kaya na, ay kapos man ata, may mga ideal, like ideal man, ideal woman, na muya ko so maputi, so halangkaw, so ano, pero, ang napapadaba mo, so opposite duman sa tighahanap mo. Ay, okay. Kung kumbaga, nabubuta ka sa standard mo, nawara sa standard mo. Dahil ka man napikot, o nagayon. Naiwan. Nawala na sa standard mo. Tinamaan ka ng pagpadaba, di ka na nakapili. Iya. Pero, nagtubod ka na, sa pagpili nin lalaki o kaya babae, dapat may certain standards ka man. Yes. Nata. Pero mas mali ang standard mo, bako so physical appearance, so character. Mas tama, mas tama. Kung ang standard mo, pogi, Physical, oh. or magayon, diba? Hindi mo din matagal. Nata. Nagkukupas mo na yun, naggugurang. Sa bagay. Tapos minsan, naayos mo na pag mayaman. Pag nagyaman Pag may ako. kwarta na, minagayon ha. Pero tama, kung mapili ka da mga tugang nin, lalo kung aagumon mo na, di ba? Dapat may ano ka man, may standard ka man. Okay. Di ba? Pero, bako man sabi ni Nicole, dahil ka magbase, dahil ka mag-set ng standard na nakabase sa itsura. Yes. Di ba? Tamalay mo, kunyan, magayon-gayon. Nagbabago kaya iyan. Magayon-gayon palan. Opo. Pero, Roberto pa. Roberto palan. Di ba? Pero tama si Nicole, mag-set kita kay standard, bako base sa physical appearance. Opo. Character. Ang physical appearance, habang naghahaloy, nagkukupas. Yes. Pero ang ugali, di ba? Iyan ang matagal talaga. Dahil man inahali sa sarong tao. Yes. Sabi nga ni B.P. Henry, sa DCGB ngayon, kung makahanap ka ngayon ng reporter, naghahanap kay reporter. Ang
ang guidelines, ang criteria ba yan? Opo. Yeah, ang criteria nga yan, 10-90. Ano na kung 10-90? 10% na skills, 90% attitude. Ang skills na babago, na i-improve. Pero ang ugali, Dai. puon sa puon, bitbit mo Ayan. na habang gumurang. Siring sa pag-agumpalan. Yan. Piliun mo man, so may maray na ugali, di ba? Opo. Kaya bago mo agumon, dapat aramon mo na so ugali. Yan, magbidon mo ng maray. Midbidon mong marita. Malay mo, kon palan. Sa prank. Nakatago pala, di ba? Pero ang sabi, ikad paring Jerome, si Honey, ikatabi, Honey Jerome, nagutubod ka na, love is blind, ang pag-ibig da, bulag, iyo. Nagutubod si, iyo mo lang. Sige, Ang daraman pag-ibig ko. da, ay bulag. Diba? Sabi digdi, Nicole, may pros and cons. Alin? May positive, buda May may negative. negative Mm. na na epekto ang pagiging bulag sa pag-ibig. Dapat na di ka man masyadong bulag sa pag-ibig. Tama Diba? lang. Nata, paano mo nasabi? May connection siya diba sa last so dati tang topic na red flag or green flag. Yan. Sobrang pagkabuta mo, dahil mo na naaaraman kung ano so toxic sa bako. Correct. Sige muna sa nang uyon. Oo. Sige muna sa naan. Ano nga pod kay ni? Sige muna sa naan. Ano nga? Pamuntinwar. Yan. Tapos sige mo ang pasensya. Mm-mm. Di ba? Sige mo ang ano nga pod Sige ka- mong halat na maayos man or mabago. Yan. Tapos buta ka na. Yan. Wala na. Sayang kung mga aldaw. Kaya ang sabi, may pros and cons. May positibo, boda Negative. may negative na epekto ang pagiging bulag sa pag-ibig. Sabi digdi, ang matinding damdamin tulad ng pag-ibig ay maaring magdulot ng emotional bias kung saan mas pinapaboran natin ang taong mahal natin kahit may mali o kaya may kakulangan. Iyan ang saro sa negative effect. Pag masyadong bulag ka na sa pagkamuot, dapat kunyan, ano nga pod kayo ni? Balanse. Balanse, di ba? Di ba? Pero ang sabi ni Nicole, hindi ito laging negatibo. Minsan, ito rin ang dahilan kung bakit nagiging mas mapagpatawad. Di ba? Maunawain at matatag ang isang relasyon. Ngunit, Ay, na- ngunit. exciting part. Ngunit, kapag nasobrahan, maaari itong humantong sa maling desisyon o pananatili sa hindi malusog na sitwasyon. Diba? Pili ka na lang. Pick your struggle. kung mahilig ka sa mga challenges kan buhay, sige, Go. fight-fighta. Bulag-bulagan. Bulag-bulagan ka. Diba? Pero initabi, Nicole, inita ang mga pros. Ano ang pros? Positive. Pag kinaputan ka sa kulit mo, ino-pros. Okay. Okay. Inita ang magandang dulot o positive effect kang pagiging bulag sa pag-ibig. Ikaw, bulag ka sa pag-ibig. Hindi. Nata. Tama lang. Kaya ko na siyang mabalance. Not even. Paano tigbabalanse ang pagkamuot? Mananggap. Ano mo lang. So, araw itong sa mga negative and positive, dapat tatao ka itong mag-segregate. Mhm. Aram mo tatao ka mahiling kung arin na sunod malala na, mga dapat ayuso na, gari sobra naman baga. So mga basurang ugali, dapat isegregate mo. Yan, syempre. Diba? Kaysa, malalaon na tigigibo sa imo, pero okay lang. Dahil sa namot ka, sige sa nang sige. Dapat makuar Tios ka sa nang, sige mo sa nang tios. Sige mo sa nang sige mo sa nang suffer. Huto, so, saro, magma. Maugmahon. Ikalugod na naapektuhan. Correct. Diba? Number 1.
kang mga magandang dulot, kang minsan bulag ka sa pag-ibig. Number 1, Nicole, mas malalim na pagtanggap. Sabi digdi, tinatanggap mo ang isang tao kahit may imperfections siya. Di ba? Sabi Opo. digdi, namutan mo da ang partner mo, bako dahil ano siya, perfecto. Wala mga perfectong tao, di ba? May mga kahinaan, pero tigatanggap mo siya ng buong buo. Di ba? Tama man. Yes. Wala mag-perfectong tao, Opo. maski sisay man, may mga kamalian sa buhay, may May mga flaws. yan, ganun. may mga kakulangan. Oo, may bad side and good side. Sa relationship nindo. Opo. Pero dahil minsan may pagkabulag ka na sa pag-ibig, 'di ba? Mas naako mo itong mga imperfections niya, itong Yes. mga mga pagkukulang niya, itong mga kahinaan niya, Opo. 'di ba? Iyan ang saro sa magayon na epekto. Yes. Tanggap mo siya sa maski ano siya. Oo, syempre. Siyempre, maski may uroanghit pa. Diba? Joke man lang. Joke man lang. Pero, yan damang itong sa positive effect. Di ba? Mas natatanggap mo ang sarong tao bilang siya. Opo. Di ba? Tanggap mo ang mga imperfections niya. Ang mga kahinaan niya, ang mga kakulangan niya. Di ba? Okay. Sige Number po. 2. Nagpapalakas ng commitment. Di ba? Sabi digdi ni Nicole, hindi ka basta-bastang sumusuko sa relasyon kahit may problema. Oo. Di ba? Kasi nakatutok nga naman sa relationship nindo. Di ba? Parang maayos maayos. Nakasentro ka kung paano mapapreserve so pagka minuotan nindo. Iyan ang saro sa positive effect. Yes. Mas napapakusog so commitment mo duman sa sarong Opo. tao. And sharing man siya sa imo. So, kung buta ka sa pagpadaba, dahil sa tigo padaba mo, buta man. Parehas ka mo. Diba? At parehas ka buta sa kada saro. Oo. Para Padaba. para parehas ang goal nindo. Oo. Bako gusto, ika lang muutununo na maray. Ikasubutahon. Oo, sa saro pala, tigabayan ka na sa ere, di mo na mamati. Yan, dapat parehas ka mo. Opo. Dapat pala nangid parehas. Di ba? Baka Partner nga. baka itong sa pagkabuta mo gamiton against sa imo. Yan, gamitan ka lang. Pag-ibuhon kang mga assignment, sige ka lang. Okay lang sa imo. Iyo. Pero may positive effect man. Mas napapakusog tabi mga tugang ang commitment Commitment. nindo sa kada saro. Dahil Yes. ini ang saro sa naging rason para dahil katulos basta-bastang minabotas sa relationship nindo. Sa relationship, lalo kung mga mag-aragom-agom na, talagang talagang ang buhay may mga semplang, di ba? May mga lubak-lubak sa relationship. Opo. Dahil ka basta-bastang Hali. hali. Maski si mister mo para bulangon. Love is blind. Love is blind. Di Love ba? is blind. Love is blind. Pero, yan. So, mas napapakusog ang commitment. Number 3. Nagdudulot ng sakripisyo at malasakit. Sabi Wow. ni Nicole. Nagiging handa kang magbigay at mag-adjust para sa mahal mo. Nagiging Yes. Nagiging sa Opo. paano pagi nga nag-adjust ang sarong tao. Ano ba? Ang gamitan ko na lang hutong sa parabulang. Sige. Kumari, ito, ang partner mo, parabulang. O, syempre, sasabuton mo na lang siya na, okay, yun manining hobby niya, ako siya pupugulan. Basta ba, dahil makasobra. Ngarog baga ka ito, na panguntinwar. Yes. Tas igwaman din kunwari sa bisyo, like mas dito man siya tig pupo siya magbisyo. tolerate. Oo. Pero kung di man bagan pwede pugulan na basta-basta. So okay, sabot. ganon lang. Iyo, tama. Pero sabi ni mga tugang, kumbaga nakakaukod ka na mag-adjust, mas maging alang nga pod kay ni. Halimbawa,
day ka basta-bastang napipikon pag May date na day pagka sinabutan. yan. Tapos ano ini ngaya pag susundoon mo nga sa hali sa trabaho, tapos biglang nag-overtime ki 5 oras. Ayan. Additional 5 oras ka nagalat sa luwas. Day ka Opo. basta-bastang na Nadagit. nadadagit, day ka basta-bastang na Uyam. Or di mo uyam. siya babayaan na madumana daw ako. Or si partner mo may pagka malingawon na minsan. Diba? Day ka basta-basta na dagit pag may mga nalilingawan siya. Diba? Nalingawan niya ngayang sundoon ka, nalingawan niyang bation ka. Birthday, anniversary. May pagka malingawon kaya si partner mo. Oo. Mas nagiging maunawain ka. Opo. Di ba? Mas pigsasabot mo so sitwasyon niya. Dahil ka basta-bastang nadadagit. Opo. Dahil ka basta-basta ng pipikon. Dahil ka basta-bastang nangiiwal. Na para pakiiwalon ka. Di ba? Nagudulot ng sakripisyo at malasakit. Next, nagpapalalim ng emosyonal na koneksyon. Mas nagiging bukas ang loob at tiwala sa isa't isa. Yes. Check. Check. Iyan ang mga positibo, mga tugang na epekto kung may pagka Buta ka sa may pagpadaba. pagkabulag ka sa pag-ibig. Yan. Pero ano man na bagay, Nicole, dapat day nasusobrahan. Yeah. Di ba? At pag nasusobrahan, Yan na. problema na. Iwal. Pag nasusobrahan, problema na. Kaya ang pagiging bulag sa pag-ibig, although may mga positibo man nadara sa sarong relasyon, day man dapat basta-basta, day man so masobrahan kang butahon ka ng mga maray, na day mo na sobrahon naman so mga pagkakamali niya. Opo. Day mo na ito naiiling. Kunwari, so para bulang mo nga go. Sige. Tigastos sa tuition ka nga kay mo. Oo. At ba, okay ba ba ito sa imo? Pwede, pati, iyan na mo na siya. Doon mo na siya kahurunon or dumanan dito paghurunan. Dahil ka na duman mag-compromise. Malala na. Ngayang, cancel mo na ngayang date. At ngayang, naubos na ngayon. Naubos na ngayon sa tupada. Tinaya ko yan sa pula. Nataya ko ngayon sa manok na pula. Yan sana. Iyan ang problema. Kaya, day masyadong makasobra sa bulag sa pag-ibig. Iyo tabi, tamay mga man iyan, may mga negatibong epekto man. Iyo, Opo. pagwawalang bahala sa mga red flags. Hindi mo na napapansin o binabaliwala mo na ang maling pag-uugali. Ang red flag na sinasabi tabi mga tugang, inis yung mga bagay-bagay na nakakakulog sa relationship nindo na dapat day pigigibo kan Opo. partner mo, either kan lalaki, either kan babae. Di ba? Kisa dit kidakula na gibo. Red flag. Red flag. Kaya, day ka masyadong maging bulag sa pag-ibig, pag sobrahon ka ng buta, padabaunon mong maray ang sa imong partner, minsan databi mga tugang napapasipara mo na. Dahil mo na napapansin o kaya binabali wala mo na, maski ara mo na mali na ang pigigibukan Opo. partner mo. Pag sobra ng pagkabuta, magpa-check out. Magpasalming ka na, be? Magpa-ENT ka na. Ang problema, kung maski salmingan, dahil na kaya, sobra huno na. Kunwari, ngaya, tiga para nagasubli sa imong money. Tapos, naaraman mo na tiga gastos niya sa ibang tao or ibang babae. Wow. May iba kaya kan ko yun na okay lang. Okay lang friend man lang ngaya. Friend man lang ngaya sabi niya sa kuya kaya okay lang. Ito ang sobra ng pagkabuta. May mga araw kayo na cases. Hindi ko mag-gets kung paano niya tigutugutan. Hindi man nagpapaaram, nagsabi na lang kang nadakop na. Ito pala, tigagamit pala sa Sa iba, oo. Okay lang. Sige lang. Imbis na pang date nindo, inutang Oo. sa imo,
Sa iba pala na Ilang gamit sa iba. Makulungunan man. Opo, pero may ibang butano, tiga, ano pa yan na, sige, Tiga. para sa relasyon to, sige, okay lang. Basta dahil mo na pag-utrohon. Pero, para sa mo, okay lang. Hindi. Hindi. Ako, so ano lang, so, si lalaki ngaya, di ba, pag lalaki baga, dapat, in nature, provider ngaya sa relationship. Opo. Yung so kinatudahan. Although, yan, accepted na baga, may mga house husband nga ni, Yes. na wala mang kimali, di ba, kung harap ka lang set up. Opo. Pero kung halimbawa mag-boyfriend, girlfriend pa lang ka mo, ano ka ma, okay man sa mo na si laki ngayon, nagataga-utang sa imo. Okay lang. Para sa okay lang, kuya. Ano man. Basta. Pigubayadan. Oo. Okay lang kung okay lang kung iyo. Basta, so, napapadumanan, maray, bako sa bisyo, or Yeah. kung sa luho na bako man worth it, utangan. Sa bagay, kung si so may uro-igwahon sa relationship, dapat give and take lang. nagataga-provide na. Yan. Actually, pag kami nga pag nagdi-date, share. Kami din, minsan, kay KB, tapos kung si ang ahon, Yeah, siya yung- mo libre. Yung May nice pa na kay KB. although, sa part ng lalaki, minsan, kahit ito magagari, makasupugo Opo. na, ikaw nga ang lalaki, tapos nga, ikaw ang tig libre, or lalaki ka nga, nag-share nga ka sa gasto. Sa ekonomiyang to, Pero- ganyan pa ang Pero mindset. kung praktikalan, di ba? Opo, syempre. Dapat, kuhan man talaga. Syempre, kami man na girls, ikaw man din kaming ego na, buumi na, pagparahungiton man kami, mayami man na. Ano baga kami nangunya na nga independent Pero women? may iba man na gusto talaga, pagparahangitan sana. Oh, iba talaga. Hanap ka sugar daddy. Pero yun man ang ganun, dapat baguhon ta naman ang ganun. Opo, dahil Dapat. pag-judge yung mga arog kanta. Normal na yan, guys. Yan. Pag nag-aguman na ka mo, mapalibre ka lang. Correct. Oo. Dapat may, Bilang, may pansadiri ka man. Opo. Yun, Diba? dapat baguhon na yan. Sa ekonomiyang to, Baguhon tayo na standard. Pero yung mga Nicole, maski ako ngaya mag-insist, siya nag-insist man. Nag-insist. Kaya naman na Opo. Share baga, Opo. Pag nagsisine, sa'yo mo ang ticket, sa'yo ang pagkaon. Pero nag-work lang yan, syempre, sa mga haloy na. So, mga first date. So, yun. Sa first date, iba ang Pero ngururunduman. man pagbasyo. Ay, iba man talaga na. Sa phone pa lang, matured na. Pero may iba kaya ko, girl, parang issue siya ko yan sa social media na, syempre may mga dating app, tapos mga-click sila sa dating app. Ang nag-invite na mag-dinner is si Guy. Tapos, pag uli, sendan sa babae kiresibo. Isend mo na lang ngayon sa kuya, sa kabanga. Si share mo. Oo. Depende sa Diba? setup niya. Oo. Pero syempre, ano kaya yun? First date. So, iba ito. Tinitiga sabi mo, for mga long-term relationships lang siya. Kaya ang advice, kung ikaw lalaki ngaya, inguwahon mo na may pang-date ka talaga. So talagang kaya mong i-shoulder. Pero kung mag-share si partner mo, ako mo. Go! Ako mo. Ano nala, kung magaday na kita magparaano kung mga stereotype na dapat lalaki siya ang maglibre. Day man, dapat. Iba naman May man krisis dapat. kita ngunyan. Iba naman, Oo. dapat, so call ta para sa pagiging independent woman, i-apply ta sa gabos na bagay. Sige po. Diba? Nag-gets mo Yeah. ito, so, ako ngaya, independent woman. Ngaya. Tapos, nadagit siya, kanday siya pinatukaw kan lalaki sa bus. Ito, mali yon. Sige. Gapos man kita pagal, maski ako magtindog man sa jeep, okay lang. Ang sa jeep kaya, except sa mga priority like PWD, Badaста Senior, first come, first serve. Tas iyan na nagko-commute, pauruli, Mga or pagal kung pasara, naman. paragal naman, Pagal para naman. reyas kitang pagal. Dahil basta mag-judge Opo. na. Sa lalaki nga, bako nga gentleman, tara nga pinatukaw. So, Opo. Kaya pinatukaw, babae nga, nakatindog nga yan sa unless hampang mo. kay po ng maray, kung badus ka. Opo, yan, kung mga priority. Senior, priority. Pero kung mga arog ka yan, lang kita guys, maging maray na tao. Tamang kay Puan, gibo na big deal ang mga bagay-bagay. Yes. Baka malay mo sa kanto, may mababa man sana. Tuko ka na duman. Yan yung sabi ko na dapat, dapat i-apply sa gabos na sa gabos na bagay. Opo. Kung advocate ako ang babae, pantay ang karapatan buda sa mga Sa lalaki.
Kaya i-apply taman sa kabus na aspeto. Opo. Diba? Minsan dapat ang babae magtaga-adjust man sa lalaki kung depende sa sitwasyon. Diba? Ang pagiging independent woman, hindi siya para matawan kang priority. Yes. Para Maging open lang kita sa society. Bako siya arrogant dati na di kita pwede magboto, di ka pwede mag-adal or magtrabaho. Ngunyan, syempre, nakukata na itong mga anong yon, pero bako sa point na kita na dapat ang mainot sa gabas na bagay. Equal lang for all. yes. Diba? Naramdaman mo siya nag-trending na ano ni. So engagement ring pa lang ata ito. Na at- So, at 299, 200 plus, oo. 299 sa online. Opo. Pinost ka. Pinost ka, girl. Oo, sa gari confession. Ikaw wala agad, kung halimbawa mag-ano sa imo, mag-propose sa imo si ilusyon mo, maako kaning barato na ano na sisi. Okay lang sa kung barato, basta bagay sa kamot ko. Tapos haloy siya, panghaluyan baga. Siyempre, engagement ring hanggang mamatay. Sulog mo yan. Sana. Tiga babaw dyan ng wedding ring. Tapos siyempre, kunwari gusto mo man ipamana. Ay, ibig sabihin, pag naagong ka na, duwang sulog mong singsing dyan? Ang iba kuya, engagement sa baba, tas Wedding ring. wedding sa taas. Wedding ring sa taas. Pero kinaklanalin ko. Sarap Kada lang. Si sarap Sarah, lang, si Sarah. baka. Hassle naman. Pero sa, duman ginabasa ko ito, gari si babae man, ang point niya man is, si lalaki, dakulo na luho para, dakulo na siyang tigbabakal ng mga gamit. Tapos, kang siya na datig, proposan, ito lang. Gari, ano ba kayo Ano siya na, ano nga po ka? Na-disappoint. Oo, na-disappoint siya. Tapos syempre, so lalaki yun sa dakulon na ribo-ribo, ang tigbabakalman, ang mga Mas bagay-bagay. ka lang kagato na. Oo. Pero kung tutuson, Ah. kung sa normal na Relasyon. okay lang naman. Kung alam mo sa iba. Depende. Actually, depende. May mga babae talagang, valid man sa mga muya talagang mahal or ano. Ang problema, kung mahal ng singsing mo, kasi sinulog, dahil ka man nagpalong, Dahil ka man may mga dagaan ko Dahil mo story. Dahil mo pa-post sa social media. Igama din kaya kuya na mga opinion sa social media na nagsasabi na dapat kumbaga, kung gaano kamahal so engagement ring or wedding ring, ito kumbaga, katumbas man kang pagpadaba niya sa imo. Na syempre, kung mahal, ibig sabihin, pinagtipunan niya, pinagpagalan niya, na para itaw sa imo. Tas kung argo itong mura, para man sa inda na, yun lang ba iyan ang paghiling niya ngayon sa imo na daig kakayang pagalan? Na 200 plus lang. Depende man sa Okay, depende siya. sa kapasidad Oo. partner Depende mo. sa nindong duwa, arrangement nindong Oo, duwa. iyo. May pa man kaya itong Stanley, kaya valid man ito ga boss. Sige, open na lang. Pero kung halimbawa, ara mo man na medyo kapos talaga ang breadwinner nga si Agom or Piday. si fiancé mo. Tapos talagang nahiling mo na basta-basta nakakatipon. Opo. Pero yaon duman so eagerness Willingness niya niya na pakasalan ka. na ipailing sa mo na willing siya na maging partner mo na ngaya. Pero Siguro dapat, ito ang makonsider. gari compromise na. Pero syempre, kung maagom ka na, dapat pugtas ka na duman sa, Ready ka na, diba? pugtas ka na duman sa idea na breadwinner ka. Iyo. Dapat solo ka na lang. Para Sa solo, syempre, para sa sadiri mo naman pamilya naman na ibubuo. Yun lang. Iba maski sa tingin sabi yan kan mga religious leaders ta diba? Opo. Ang aki ngaya mahiwalay ngayon sa Magurang. magurang, di ba? And sa magurang masasabutan ngayon, maako ngayon kan magurang. Opo. Bala ka mo, wala mga Wala na ka mo. Gurang naman ka mo. Basta, ang importante, di ka masyadong bulag sa pag-ibig. Iyo, Opo. na sa sobrang pagkabulag mo, di mo na nahiling sa mga red flags. Yeah. Tiga, pabayaan mo lang. Ara mo nang maliit ko, parang pabayaan mo pa. Iyo, Yes. pag may isungay na si partner mo, mo na? Tulad mo, taisan mo. Number 2, nagli-lead databi Nicole sa mga maling desisyon. Nagiging padalos-dalos dahil emosyon ang nangingibabaw. Okay. Nagtubod ka naman sa mga tanan. Di ko alam kung uso pa niya ng tanan. Ano ang tanan?
Oo, sa gari madulag ka mo duwa. Maupay na adlaw sa inyo tanan. Okay. Di ko aram kung usap ang unyang kuya sa May tanan. iba ata na talagang dating tutugutan talaga. May mga parents pa din naman kasing mga mga stricto. So, Eyo. feel ko, igwapa man. Ako nga ni ko ta. Strict ang parents ko. Sige. Kunwari, nagtutubod kami. Pero, yun lang, araw mo ang tanan. Kaya ito usulan tanan baga, ano. So, Mga ay. dati talaga. Stricto talaga dating, maray. Ngunyan, bako na. Tama lang, gani mas nagluwag na siya. Stricto man giraray. Ang problema, sutil na ang mga... Oo, okay. Hindi mo na ma-hero-hero. Kaya ito, masinunod pa. Opo. Ngunyan, mga sutilo na. Mm. Pero so, paging stricto, gari, sailing ko yan, mang giraray. Opo. Diba? Hindi lang siya talaga sa mga aki. Tumang lang talaga sa ibang Oo. mga... Pero may ibang araw kung nagtatanan, mga teenager pa lang. Iyo. So sa ibang lugar gayo, di ko aram kung gudig di o pati sa ibang lugar. So mga minsan tiga-report na missing persons. Tapos tanan, nasa karelasyon, nasa nyowa, tas maaaraman, mahanap siya, so missing person. Tas ito, maluluwas Iyan ang, na. ang negative effect. Kung makipagtanan ka, tapos di ka pa man talaga ready. Opo. Diba? Minsan guys, sobrang pagkabulag sa pag-ibig. Pag-una mo, pag-ibig na ang solusyon sa gabos. Mapasiba ka kang pag-ibig mo. Pagpadaba. Diba? Hindi ganun yun. Kaya, minsan, ang iba, nagdurulag. Diba? Opo. Ang, ano man sana dyan, ang payo man sana bagakan mga gorang, dapat so, so, ready ka na, taang pag-agumbaga, bako lang, Karaw-karaw. yan, bako lang, Bako lang siya kaugmahan pirme. Yan. Bako lang kamo kararawan pirme. dapat, so stable ka ang, physical, mental, pati ang bulsa mo. Financial, yes. Dapat, stable ka. Ang pagkamuot, pag oras na nag-iribi ng mga aki sa puno, dahil ka mapaan, Pakaon. dahil ka makunya. So, dahil ka maging masyadong bulag sa pag-ibig para dahil ka masala nin mga desisyon sa buhay. Bako padalos-dalos ang mga desisyon. Diba? Or minsan, sa pagkabulag mo sa pag-ibig, una mo siya natulog si Dawan, Yes. gustuhon ka man na, Habo ko na ngayon sa iba. Huya ko siya lang. Iba man kaya ko talaga ang generasyon ko niyan. Gusto nila gabos madalian. iyo. Like sa mga experience kang mga gurang or sa mga mga haloy ng mga nasa relasyon na nasa stage na kita kang paduman na sa pagiging stable. Sinda, as teenager pa lang, nguya ninda, arog na kayo tutulos ang level ninda. Mahilig na sa mga instant. Sa bagay, ang pag-ilusyon nga ni ngunyan baga, madali Opo. ura sana, Mabot ka lang. Kita na, iyo. Oo. Sige. sa messenger na lang. Opo. Ay, na pala na text, messenger na lang yan. Video call. Ito nga ni, ang inabutan ko, text na. Kaya ito baga, mga surat-surat. Text. Opo. Tapos, text. Ang inabutan ko, text na. Opo. Siyempre, ma-effort. Paload ka ba? Di ba? Yeah. Paload ka. Oh. Yung mga unli. Tapos ikaw pang extend dati. Extend mo pa. Ngunyan, very effortless ng manay. Pag may messenger ka, mas kaya kang load, makikonnect ka lang sa mga public wifi. Tapos maski nga talaga na yung load kuya, on mo lang data. Makapanligaw ka na. Makarog ka dati na. Talagang so, papaharukon ka padaa, Opo. kang magurang kang babae, diba? Mapatok. Ano mapatok? Opo, so kahoy sa pang-amak, pang-gatong. Makahoy ka pa nga. Yan. So, Magkiinuman ka pa sa ama. Ngunyan man agad. Kaya, sailing ko man kasi sa exposed maray. Opo. Exposed na sa mga Bagay na daiman dapat dapat. ma-exposehan. Halimbawa, sa social media, pero minakahiling kayo mga mag-irrelation baga na, kuya, naku-curious man sa aki. So, minsan din, syempre may mga influencers man na nag-share man kang mga love life ninda. Syempre, sinda, nahiling man ninda na, ay, harog kayo ng muya ko. O di, syempre, kang kagustuhan ng arog itong muya ninda na, ngunya na mo yan ninda, arog ka ito. Hindi, na may stages yan. Pag nahiling, pag nagustuhan, gusto, automatic, igwatulo. Yan ang Diba? yan. Dapat pasabutan ka mga parents. Dapat may pasabot sa mga aki na, bako dapat instant ang mga Opo, mga bagay-bagay. Iyo po.
tigitit iyan guys. Number 3, Nicole. Opo. Pag masyado kang bulag sa pag-ibig, nagiging dependent o nag-aasa ka na duman sa partner Opo. mo, 'di ba? Masyado ka na ngayon nakaasa sa partner sa sa partner mo. Diba? Di ka na makapag-desisyon pag wala siya. Yeah. Ini, ang advice siguro, although sa mga decisions, dapat, permi ka mo, Opo, ano lang. permi sabay. Opo. Pero sa relationship, dapat siguraduhin mo na maski wala siya, mabubuhay ka, maigibo mo ang mga bagay-bagay, maski Opo. wala siya, di ka masyadong maging dependent sa iya na pag wala siya, wala ka na. Wala ka Daw na. makaiba wala kaya si ano. Yan. O kaya, kunwari, ayun tapag di ka tinugod, di ka iya ko tinugutan. Gari pirmi ang nakadepende sa iya. Na may sa diri ka mabuhay. Correct. Sa diri ka man na desisyon. Bahala ka kung ano. Ano lugod gusto mo. Okay, dahil masyadong bulag sa pag-ibig na kumbaga garigabos na bagay, iaasa mo na sa iya. Pati ang mga desisyon na pwede mo man pagdesisyonan sa diri mo, iaasa mo po talaga sa iya, sa partner mo. Di ba? Next, posible kang maabuso. Inis nagsabi ko sa bago, Yes. Nicole, na dahil sa sobrang pagkabulag mo sa pagkamuot, maski sala ng tigigibo na tiga-apara Okay ako lang. mo, okay lang sa imo. And Yes. namamali siya kang partner mo na Okay lang sa imo. okay lang sa imo, gari natatanggap niya man ga kung maski paulit-ulit. Opo. Hanggang sa yun ito ang tigamit niyang armas para paulit-ulit niyang gibuon sa mga mali. Di ba? Yes. Nakatatak sa isip niya, okay man lang Okay yan lang. sa iya. Pag date ngayang suyo-suyo, okay na naman niya iya. Malilingawan niya na naman Kaya niya may iya. times na kunwari, magiging mata ka na, kaso too late na. Kumbaga, sobra ka nang naabuso, grabe na ang trauma mo sa mga next relationships mo. Wala, naging buta ka eh. Haluyon kang naging buta. Mhm. Kaya, dahil mo paghayaan na, samantalahon kang partner mo, paminsan-minsan, ipamati mo man dapat. Boundaries. Yan, ipamati mo man na, so, Tigigibo niya. bako ka baga gullible, ano nga po kayo ni, so bako kang uto-uto. Yan. Bako kang uto-uto. Bukasyong-syonga, Dapat, girl. so medyo may takot man girari sa imo ang partner mo. Opo. Di ba? Ang problema, kung masyado ka natatabi mga tugang na bulag sa pag-ibig, yun na yan. Wari, dakulon siyang, kahuro na girls. Okay lang kaya inamin niya man sa kuya, inamin niya man sa kuya, sabi niya din niya daw utro. Hanggang sa inutro, tapos iyo lang pirma ang script mo, na baka magbago pa siya, kaya ko pa siyang baguhon. Hindi. Walang ganon. Iyo. Kaya, Hanggang di sa ito masyado. na nga, naabuso ka ng maray emotionally, di mo na aram kung hanggang sa mga next relationship mo, nadadara mo siya. Diba? Makahanap ka maning right The one. one. Kaso, di mo Ikaw masyado super broken. di mo masyado ma-appreciate. Masanay ka naman sa mga ano. Kumbaga kuwari, si right one mo, nangaturog lang ngaya, iwalon mo na siya. So dati mong karelasyon, sabi niya, nangaturog siya, pero may kachat pala na iba. Pero tapos nadadala mo siya duman sa karelasyon mong bago. Nasanay ka sa otikon na partner. Pag abot sa Iba. bago mong partner, maski day man siya tigigibo or day man siyang intensyon, na pagkakamalan mo. Duman ka na lugod. Naging aware ka lugod sa salang tao. Na pagkakamalan mo. Opo. Kaya, yun tatabi mga tugang ang mga pros and cons. Sabi ni Nicole, ang pag-ibig ay bulag, may duwang mukha, di ba? Maaring magpararong kan sa indong relasyon, magpakusob kan sa indong pag-ibahan. Pero, pag nasubrahan, pwedeng magdaranin kulog, maling pagpili, at kung hindi babalan at pagpili kung bako dapo balanse. Dapat balanse man Balanse girara lang, ang mga opo. bagay-bagay. Di ka masyadong bulag, di ka masyadong maging Kamuot na maray, grabe na. di ka masyadong maging uto-uto. So tamang pagkamuot lang na pagkayang pasensyan, dapat pasensyan. Pero pag Sobra na. maurotro na, naara mong pigtutuyo niya na, diba? Sabi nga ni Baga, ang inot ng pagkakamali,
baka day man pigtutuyo talaga actually, di ba? Kaya pwede mong tawad kay second chance. Yeah. Pag Panduwa. choice niya na talaga yan na lalo kung paurutro na. Opo. Diba? Ano na talaga yan? Kumbaga Hilang. choice niya na yan, naging doon Oo, sa imo. Kaya opo. dahil ka masyadong mabulag na sa puro pagkamuot lang. Dapat Yes. ano ka man, makakod ka man na taga balanse and magtaga hiling kan mga nakakaraot na palan sa indong duwa. Tapos, tadaan, kipagpadaba ang sadiri. Sige, paano mo i-explain iyan? Dapat tigatadaan man ang sadiri. Dapat bawa ka sa buhos na maray. Kasi buhos na buhos. Dapat, magano ka man na para sa sadiri mo na, ito kuya na kanina, na maski wala siya, kaya mo. Naara mo na, pag nag-break ka mong duwa, kaya mo. Bakong so, nag-break ka mong duwa, day mo kaya, wala na siya. Di ba? Iyo. Dapat, ano mangyaray? So, sabi nga ni, balanse. Yan. Iyo mo lang yan, kung masyado ka naman anggad na, nagiging uto-uto ka na, tapos, namamali siya ni partner mo, uto-uto mo niya. Okay lang ngayon. So, nagiging fuel niya para pauro-utro niyang ang harap niya, orahan man, sasabutan man sa, maano man sa nga ini. Parang edit ngayon duman na or I love you, okay na. Kaya minsan, pahiling mo man databi mga tugang ang pangil mo. Yes. Boundaries, compromise, and love yourself. Bueno, tabi mga tugang ay marina hapon kay sa mga Primex friends ta dyan. Ikaw may muya kang bation. Hi po, everyone. Hi, may palan kuya sa mga gas station na po dyan na nag rollback. Mag-rollback na ka mo. Arang hinday, link lalo na dyan tabi sa baka kay Albay. Pwede nag-rollback? May nakapansin lang din na dayda nagro-rollback. Mag-rollback tabi ka mo ha. Pag ka mo nireklamo, goodbye ka mo. Sarado ka mo. Pero dakula dapat ang rollback 20 plus Opo. yata. 20 plus. Opo. Di, Stress sa gasolina. Ipaabot nindo mga tugang sa mga local authorities dyan kung may na rireparo ka mo. Na discrepancies. Maray na hapon kay Nilda Perico, di ba? Maray na hapon. Pa-shout out po digdi sa Purok 6, Looban, Kisaray, Bariw, Kamalig, Albay. Diba? Sabi ni Madam Nilda, good afternoon sa indong duwa Sir Joshua and Madam Nicole. Maray na hapon tabi sa imo Madam Nilda and sa mga taga Looban, Kisaray, Bariw, Kamalig, Albay. Ini ang dipisilon hanapon nasa Saray. Okay. Bueno, tabi mga tugang, sundo no rin kita mga programa ni ko. Sundo pa sa Sabado. Sa sundo pa kami sa Sabado. April 25. Sensya na po. Yes, April 22 na unyan. Tulong aldaw pa Nicole. Tulong aldaw pa. Countdown. Tulong aldaw pa. Kaya pagpasensyanin do mga tugang kung kami do ang nagkaibahan nindo. Paghapon ta si Rabi P. Henry ang po sa Las Vegas para sa sarong pagtiripon nin mga broadcasters. Alas 12 na po duman ki maaga. Pag-aral kayo, alas 12 maaga. Ay, okay. They kaya. Dapat ang mga mga medyo na. Medyo? May nagkakaturog. Pag medyo mainit. Ayun man ang... pirang difference ning oras. Kung alas 12 ning matanga duman, Mga... alas 3 ngunyan. Mga kulang-kulang kulang-kulang 9 hours. It's 12:53 a.m. Kulang-kulang 9 hours ang time difference. Duman sa Las 9 hours. Vegas. Minila. Duda ka sa computation ko ha. Best in math ako kang elementary. Sige. Pwede na tabi ko yun, Ems? Pwede na?
Bueno, mga tugang, sa pangaran po ni VP Henry Maceda, ini po ang programang Pinky On. Kami po ang sa indong nakaibahan. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po mga tugang si Joshua Bino. Salamat po asin maray na hapon. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon in serbisyo, 60 taon